Ito na yung definition ng dry, frizzy, and dull hair. Ito na talaga siya. Oh, parang walis tambo na, diba guys? So, tingnan natin kung ano magagawa ni HBC Haircraft Keratin Hair Blowout with argan and macadamia oil. Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Ava Gail again. At sa vlog natin ngayon guys, mag-treatment tayo ng buhok. Samahan nyo mag-treatment ang buhok gamit tong HBC Haircraft Keratin Hair Blowout with argan and macadamia oil. Ayan. Tignan natin guys kung ano magagawa nyo sa patay kong buhok. Tingnan yung buhok ko guys. Sobrang patay na. Wala kasi ako magawa lately guys. Iba quarantine. Ayan. So, napagtitripan ko lagi yung hair ko. Hindi ko siya hini-hair dye. Bini-bleach ko siya. Ayan. Ilang beses ko ata siya na-bleach guys. Para lang ma-achieve ko yung color na gusto ko. Natigok siya. Ayan. Ito na yung definition ng dry, frizzy, and dull hair. Ito na talaga siya. Oh, parang walis tambo na, diba guys? So, tingnan natin kung ano magagawa ni HBC Haircraft Keratin Hair Blowout with argan and macadamia oil. Ayan, guys. Yung mga gagamitin natin, guys, sa pag-apply ng keratin blowout ay comb, bowl, hair clip, tapos, ito, gagamitin natin pang-apply ng keratin cream. Guys, kasi wala akong brush. So, ito na lang. Tapos, gloves. Importante ang gloves, guys, para sa procedure na to. Tapos, cling wrap. Kahit wala namang cling wrap. And, syempre, si flat iron at si blower. Ayan. Sabi dito, guys, smoothing treatment that improves the health of the hair. One set contains 300 ml keratin hair blowout cream, 200 ml sulfate-free shampoo, and 200 ml sulfate-free conditioner. Ayan, bali tatlo yung laman niya, guys. Buksan natin yung box, guys. Pakita ko sa inyo kung ano yung laman. Ito yung conditioner, sulfate-free. Ayan. Ito yung shampoo, sulfate-free din. Tapos, ito naman yung keratin cream, guys. Feeling ko guys, magagamit ko siya para sa hair ko. Magagamit ko siya ng 2 beses. Yung ganito kalaki. Depende pa rin sa hair nyo guys ha. Kasi sa akin mahaba lang, pero manipis naman. Hindi ko pa sure guys ha. First time kong gagamitin tong treatment na to. Kaya titingnan natin kung aabot siya ng mga 2 gamit. So kung aabot siya ng 2 gamit guys, sulit na. Kasi pagka nagpa-keratin blowout ako sa labas, nagre-range siya ng 1,500 to 2,000. Diba guys? Ganon. Ito, 1,200. Itong isang box. May shampoo ka na, tapos may conditioner pa. Tapos 2 gamitan. So, parang lumalabas siya na 600 pesos. Dun tayo sa directions for use. First, wash hair twice using with Haircraft sulfate-free shampoo. Blow dry hair completely. Ayan, nagawa ko na siya guys. Nakaligo na ako gamit yung sulfate-free shampoo ng HBC. So yun, na-blow dry ko na rin. Para dire-diretso na tayo sa pag-apply ng keratin treatment. Second, shake the pouch well. Pour approximately 2 to 3 ounce of Haircraft Keratin Hair Blowout with argan and macadamia oil. Apply to hair section by section. 1/2 inch away from the scalp and 1/2 inch thick each sections. Use cling wrap to cover the hair. Do not fold the hair. For chemically treated hair, allow hair to absorb solution for 20 minutes and blow dry hair to 100% dry. For very resistant, allow hair to absorb solution for 30 minutes and blow dry hair to 100% dry. Use round brush into blow drying. With a heat-resistant comb, divide hair into 4 sections. Using a 450 degrees Fahrenheit flat iron, start from the nape
Taking 1/8 inch, slowly move the iron from roots to ends 5 to 7 times. 7 to 10 times for extremely curly coarse hair. Infusing the keratin treatment into the hair shaft. For chemically treated damaged hair, reduce heat to 400 degrees Fahrenheit. At pinakahuli, after hair was completely ironed, do not wash hair for 3 days. Ayun guys, parang ibababad mo siya sa hair mo ng 3 days. Ang first procedure guys, sabi diba, gamitin tong shampoo. Tapos na natin. Tapos nakapag-blow dry na rin tayo. So proceed na tayo dito sa pag-apply ng keratin cream. Start na tayo guys. Nagsuot lang ako ng block na damit. Pinatong ko. Para hindi naman masira yung damit natin. Ayan. So ito na yung keratin cream guys. Lalagay natin sa bowl. Mild lang yung amoy niya guys, oh. Hindi matapang. Ang ganda. Dagdagan na lang natin guys, pag kulang. So, ito na siya. Yan. Simula sa ilalim. Suklayin lang natin yung hair natin na maigi. Para walang buhol. Tapos gloves. Start tayo sa ilalim guys. Pa tayo ng cream. Ayan. Lagay natin. Ayan guys. Siguraduhin nyo na lang na pantay-pantay yung pagkakalagay nyo. Second layer. Guys, nalagay ko na yung keratin cream. So, ibabad na lang natin to ng 30 minutes. Lagyan natin guys ng cling wrap. Pinupunasan ko lang guys yung mga napunta sa face ko. Kasi makati pala siya. Makati siya guys. Yung keratin cream. Makati sa skin. Lagyan natin ang cling wrap guys. Guys, natakpan na natin ng cling wrap. Ayan. Babad na lang natin ng 30 minutes, guys. So, ito na guys, natanggal ko na yung cling wrap. Nababad ko siya ng mga 40 minutes. Ibo-blower na natin siya ngayon. Ayan. Ayan na guys, tapos na natin i-blower. Ayan, 100% dry na siya. Suklayin muna natin bago natin plansyahin. Mainit na yung ating flat iron. Start na tayo.
nating plansyahin. Tignan nyo, straight na straight. Ayan. Welcome back sa buhok ko na namatay. Ayan. Ayan guys, ang ganda. Oh. For me guys, i-recommend ko tong Haircraft Keratin Hair Blowout ni HBC. Ganda oh. After 3 days pa natin to pwedeng i-wash guys ha. Tapos pwede natin gamitin yung conditioner na kasama niya. Yung sulfate free din.